Dito ako ngayon sa aming CR. Charot, di ba nakasampay din yung ano. May nakita din ako doon sa Coty. Pero pinag-iisipan ko pa kung bibilhin namin siya. Kasi nga, ano tawag ito? Depende pa. But yeah, I think. Charot. So yes guys, ito rin continuation ng ating vlog, no? So, dala-dala ko na dito. Anyway guys, meron kami ditong na kamukha noong nung binili ko ngayon. Ayan o. Diba? Ano din siya, bamboo. Ganyan. Tapos, ilagay namin to guys ng mga dito. Mga suklay. So, and then, nilagay ko kayo dyan. O diba? Nakikita niyo ba yung namin? Kakalat. Ito nga guys, nilagay namin. Tapos, nakaano lang talaga, tawag nito, nakabungad lang talaga yung towel. Kasi ito kasi, gusto kong lagyan ito ng something dito sa taas. Ganyan. So, yun. Pero ano lang to guys, ano kasi to guys, na pagka mawa, aalis ka, dadala-dalin mo to. Mag-afford na madali siyang ma-fold. Ganun. So, yes. Ayun. So, dito natin ilalagay itong ayan. So, anyway, ito na siya guys. So, I decided na sa CR na lang ito. Tapos maghahanap ako ng color black na lagayan ng namin doon sa aming sink doon sa kusina. Tapos ito dito na lang to. Kita yung ba ito guys? Oh. Ito yung aming pang food spa. Nung nag-food spa pala kami, hindi ako nag-video. Pero maganda, siya. Okay naman siya nabili namin guys. Yung asawa ko rin niyan. Kasi pag nakita niya may touch ng favorite color ko, okay sa kanya. Basta ganon. Kaya, ayun. Tapos, ito rin. So, pakita ko sa inyo guys kung gaano nakaano. Ayan na siya Parang siya dahil nga sa siguro, sa tubig, diba? Ganyan. So, okay pa naman sana siya. Kaso lang parang, tinan mo naman hindi ko alam kung paano to gagawa ng paraan. Tapos itong niya, hindi ko na mag-kiss-kiss. Basta ganun. So, yes. Dito na lang to. Itong to. Para palitan naman siya kasi Tapos itong isa guys, dito ko kasi pinapatong tong ayan, tingnan nyo ayun. Na siya, tanggal siyang ganyan. Na siya. Tapos, na ako. Sa ganun. Nagayan ko kasi ito ng tapos yung itsura. Kahit na kiss-kiss ko dito guys, ganyan. Baka kailangan ko siyang pinturahan. But anyway, sobrang tagal na naman na nito dito sa ng asawa ko. So, kailangan na rin siya ng kapalit. Lagayan ko to guys ng mga yan, yung mga bar soap dito. May, dito? May safeguard. Ayan. So, yes. And dito to. Ito nga yung ating pangmalakihan. At dito ko yung ilalagay dito. Pang sa mga malalaking. Yan. Tapos, itong maliit na ito guys is, kasi yung amin dito. Ayan, dito siya. Kasha kaya siya. Dali siya kasha. Sarap. Pakita ko sa inyo. Ano ba? Yung sumunod, ayun Di ba? Ang cute niya dito Kung mas matangkad pa nga sana ito Ito, dito sa namin. Wait lang. Meron dito. Diba? Ayan. So, yes, dito siya. Okay, hindi kasha yung hindi kasha yung maliliit. Mas okay siya nakaganto. Kasha lang siya, Gusto ko sana ito, magkatabi sila. Kasi konti lang naman tong Pero, they're not compatible. Charot. Pretty. Hindi kaya dapat pala, dalawang malaki na lang ang binili ko. But yeah, or dito na lang sa taas. Itong maliit na ito. I think sa taas naman siya. So, ito na lang, yung malalaki namin dito sa baba. Tapos dito siya. Tapos, dito ito maliit, no? Tapos,
Nalagyan ko lang ng something dito para magkaroon ng ano. Diba? Ang cute nila. So, yes. I will make it happen. Charot. So, yeah. Make me a piti. Iba din kasi talaga pagka merong, babae sa bahay. Kasi, alam nyo, bihira lang din kasi yung lalaki na yung talagang maano sila sa mga bagay-bagay sa bahay. Ganyan. Bihira lang talaga. Kumbaga. Tsaka kung mapapansin niyo guys, di ba yung aming mga towels is gray? Kasi na, gray talaga yung mga towel. Yan. Tapos, ito mga maliliit natin dito sa taas. Dito siya. This is where I'm gonna put you all of the small particles. Charot. Small particles. Isa na lang natira namin dito sa mga malaki. Kasi nilabhan ko. Tapos ayan yung nandyan. Yung ginagamit. Ganun. So, yes! Hi guys! Welcome back. Kain tayo ng lunch. Anyway, naano ako sa paglilinis ng bahay namin, no? Naglinis ako ng CR. Tapos ako sa CR namin. Naglinis ako ng CR. Naglinis ako ng tawag dito, ng oven, ayan, yung oven namin. Nandito pa yung panlinis ko guys, kasi nga, hindi pa rin ako tapos, kasi nga talagang kinuskus ko talagang maigi, alam niyo yun? Kasi nga, hindi na siya kaaya-aya. Charot. So, kain tayo guys, habang ako naglilinis, kaya nagsaing na ako, so ayan na siya. Tapos, meron akong ditong guys, natira pa natin nakaraan na paksiw. Na fish, na dorado, so yun. Dito ko siya nilagay kasi ininit ko siya kanina. So, hindi siya magkasya dito sa to. So, dito ko siya nilagay. Tapos may saging ako dito, guys. Kain tayo. Nagugutom na ako. Alam niyo ba kung anong oras? Mag-aalaub na. Masyado na akong naano sa aking paglilinis. Ganon. So, para akong nanginginig na. Charit. Kasi nga, ang kinain ko kanina, diba, tinapay tsaka kape. Yun lang. Tapos, nagsimula na akong Tsaka dalawang araw akong walang rice. At saka alam niyo yun, 'di ba? Nagsalad lang kami kagabi tsaka sausage, ganyan. So, alam niyo yun, para talagang bago yung naman yung katawan ko. Charot, so kailangan natin kumain ng rice. Uy, parang frozen pa rin yung isda ko, guys. Oo nga, frozen pa narinig niyo ba? May yellow. Alam, matigas pa yung ko, isda. Wait lang, hiwain ko lang nga siya kasi nga frozen to eh. Ito na nga lang natira. Yung tinan mo, hindi nga kayang ng tinidor guys kasi frozen talaga siya. Ayan oh. Initin ko pa ulit. Wait a minute. Isa pang round. So, habang hinantay natin yun, makain muna tayo. Oops, nagdag yung kanin ko. Tawag ito, kain tayo, tapos sahaging muna ang ulam natin. Gutom ako. Sarap din ang saging guys yung ulam sa kanin. So, hi guys. Kakabalik ko lang galing ng Aldi. Anyway, this is what I've got. Ang unang is tissue. Dahil wala na kaming tissue. And this is my bag. Charot. Malapit na naman yung Aldi guys. So, na-exercise tayo, diba? Tapos, meron. Pero kinuha ko rin yung briefcase namin. Ito yung laman, oh. So, yes. Mga papel-papel. And then, the next is, meron akong gusto ko to guys. Itong na to. Itong ABCD. Yung Aldi. Tapos, itlog.
Tapos, napkin. Kasi nga, nagkaroon ako eh. Pero ano na ngayon, kasi wala na ako dun. So, bumili din ako ng butter, margarine pala. Ginagamit ko rin kasi ito sa pagluluto. So, yeah. Ito na yung mga itlog. So, alam nyo guys, i-ano ko na rin to para sabay-sabay, para ano na, tuloy-tuloy na. Charot. Diba? Ito na agad sa ref. Kita niyo ba yan? Charot. Tapos, tomato. Tapos, ito yung aking ano. Tapos, sibuyas. Red na sibuyas dahil wala ako. Gusto ko red na sibuyas. Tapos, tinapay ng aking Jusawa Bells. Kanyang pambaon. And then, guys, nakita akong papaya. O, mas mura-mura. Kasi doon sa ano, kasi ano to, Ospromulish. Galing siya ng Spain. Spanyan. So, meron siya. Tapos, ano siya, guys? 4 euro, if I'm not mistaken. Yes, 4 euro siya. Pero doon kasi sa sa Turkish store na binibilhan ko, ang mahal-mahal ng papaya. Hindi ko alam kung saan galing yung papaya nila. 13 euro. Yung 1 kilo ha. Eh, ito 1 piraso lang. No? Eh, pag binilang mo na ito, diba? 1 piraso lang. 1 piraso lang. 1 piraso lang 4 euro na. Kaysa doon sa, tsaka minsan lang magkaroon ng papaya doon. So, yes. Nakabili ako ng papaya, guys. Try natin. First time ko rin bumili sa Aldi. Ewan ko lang kung masarap yung papaya. Mas nagaling sa kanila. But, yeah. And then, potato. And then, isa lang na tubig. Para sa aking Jusawa. Kasi meron ko siyang isa dito. Ang bayaran ko, guys, is 19.50 sa Aldi. So, that's it for our grocery, yes. Anyway, naglagay lang ako ng jacket. Tapos, tumakbo na ng Aldi. Para mamaya hindi na ako lalabas, diba? Tapos, ang gagawin ko na ngayon, guys, is ako na ay magliligo. Maliligo na ako. So, see you later. Ayan. Hello, guys. Welcome back. Charot. Anyway, tapos ko na ako magligo. Basta pa yung buho kaya nakatawal pa yun siya. Mamaya ko yun siya papatuyuin. At anong oras na, guys, is already 4:30. And gagawa ako ngayon ng aking lafuat. At ang aking asawa ay nag-request siya ng dinner na gusto niya yung yung sinasabi ko nga, yung nakalimutan ko naman. Ako naman ay gagawa ako ng laswa. Diba? Ulit-ulit na lang talaga ako. Meron ako ditong spinach. Tapos yung kalabasa ko, guys, inano ko kagabi. Ayan, hiwa-hiwa ko na yung kalabasa ko. Tapos dito yung aking okra, no? Mamaya ko yan hiwain. Tapos, ito yung kamatas na nabili ko kanina. So, ito yung gagamitin ko. Ngayon. So, yeah. Gusto ko lang sa buhay ay yakapin mo ako. Yakapin mo ako. Sibuyas. So, ito yung ginger ko. Ito yung sibuyas. Ito rin yung sibuyas, guys, kasi gagamitin ko rin ito mamaya dun sa gustong pagkain ng aking Jusawa Bells. So, yeah. Saan na natin yan? So, where's my tartara? Here. Ito na lang sa malaki. Ang gusto ko lang sa buhay ay yakapin mo ako. Unahin ko na lang yung kamatis. The baby kamatis. Ano ba yun? The baby kamatis. Ito. Cherry. Basta cherry yung ginamit ko. Wala akong, kasi nga, sobrang dami doong sobrang dami doong kamatis na, hindi ko naman kasi siya makakain lahat. So, alam nyo guys, parang lalahatin ko na nga ito eh. Lahatin ko na yan. Kasi nga, wait lang. Kailangan ko siya talagang lahat. Kasi nga, guys, hindi ko siya pag hindi ko siya nakain, sayang siya, diba? Ito muna. Kasi nga, itong to ay pakulo-kulo lang tong akin, guys. Asawa ko is, may ano din yan, may proseso. Charot, may proseso.
Ay, tanggalin ko na nga ito. Ano, parang may matandang balat. Charot. May matandang balat. Yung ano, kamati. Sibuyas na ito, oh, na nasama. So, huwag natin isama, guys. Pagka alam natin na hindi siya pwede. Charot. Yan. Diba? Nasa tissue lang rin talaga. Kasi nga, para isahang bit-bit lang. Alam niyo yun? That's my trick. Para hindi ako maano. Nasa na aking luya. This is the luya. Para isahang bit-bitan lang, guys. Nasa yan mo sa tissue. Yes, yo! Yeah. So, balatan natin. This is the luya. Anyway guys, ano lang ito guys, pakuluan mo yung tubig, nakasama na yung sibuyas, sibuyas, luya at kamatis, ganyan. Tapos pag kumukulo na yung ano, pag kulong-kulo na yung tubig na may sibuyas, kamatis, laglag mo ngayon yung mga kagulayan. Ganun lang. Siyempre, uunahin mo kung ano yung matagal maluto, ganyan. Gusto ko lang sa buhay. Ang hindi ko nagagawa guys, sinigang. Kasi wala akong sinigang mix. Yung sinigang mix ako dyan, pero tawag nito, kalahati na lang siya. So, parang bibitin naman ako pag kalahati lang. Kung kalahati lang yung sabaw mo, no? Siyempre, maano ka. Dagan ko ng luya, guys. Alam niyo, mas masarap to guys, yung ating laswa. Pagka may daming ginger. Ganyan. Sabi ko sa asawa ko, magluluto ulit ako ng sabi ko laswa. Sabi sa kanya, kakain ka. Sabi niya, hindi daw siya kakain. Tapos sabi ko, nagluto ako eh. Nung unang beses kong nagluto, kumain ka eh. Sabi niya, talaga? Oo. Sabi ko, tapos yung pangalawang luto ko, hindi ka na kumain. Tapos tawa siya ng tawa. Ay, nako. May natira pa guys, konti. Anyway, let's go. Let's make balat the patatas na. Kasi ayun yung kanyang request na pagkain. Hindi ko lang gusto yung yung amoy. Alam niyo yun guys, yung amoy na pag alam mo yun, ay akin pala itong hugas. Yan. Ito yung nabili ko, diba? Which is hugas na naman na yan. Yung pala, okra. Yun ang hindi hugas. Yes. So this is my okra. Look at my table here. Yeah. So, yun. Hiwain ko lang to guys sa gitna. Ayan, ganito lang, dalawa. So, habang tayo ay nag-aantay na kumulo yung aking sabaw, ako naman ngayon ay magbabalat ng mga patatas. Anyway, dadamihan ko yung patatas. Dagdagan ko ng iba pa dito. Yes, look at this. The patatas. Yarn. Diba? So, I make balat na. Ayan,
So, hi guys. Ayan, napalatan ko na ang lahat ng mga potatoes. Charot. Ngayon naman, ianuhin natin. Gagadgadin. Bas! Gagadgadin! Charot. Anyway, guys. Nasaan na yung aking paggadgad? Itabi ko na. Okay, itabi ko na. Anyway, nung nakaraan, naggawa din ako nito. Tapos, siguro nung nakaraang araw. Nung Lunes. Yan. Lunes. Tapos, request ulit ang asawa. Pero yun ay hindi request ang asawa ko. Baga nagkusa ako nagluto noon. Tapos, ngayon ay siguro, nag-crave na naman, nag-crave siya. Dahil nga nagluto ako nung Lunes. Yun ang nirequest niya ngayon. So, yeah. Kasi, tinatanong ko yan siya. Anong gusto mong kainin? Ganun, tinatanong ko kasi yan siya kung ano ang kanya kakainin. Of course, para hindi ako mahirapan. Ayan, so dahil may ako, kanina diba nagsaing ako, tapos luto ako ng laso ngayon. So, iniisip ko kung kakain ba ako ng kanin or ito rin ang gagawin kong parang kanin. Patagluto kasi ang asawa ko nito, guys. Alam mo, nung unang luto namin ito kasi sabi niya. Kasi uso na ito ngayon, guys, sa mga Christmas market dito. Uso na itong ganitong Pag nagluto siya, kami nito, yung dalawat kalahating kilo na patatas, ay, inubos namin gagarin yun. Pero hindi naman namin inubos na lutuin. Pagbaga namin naiwan pa. Kaso lang, pag nung tumagal yung patatas na yun, na nagadgad na, is naging orange. Ganyan. So, hindi naman na yung nagamit. Naging orange, yung naging basta iba yung kulay. Ganyan. So, ito guys, gadgad siya dito. Yung parang dito sa Kasi may pinamit ito. Ayan. So, gadgadin ko lang to guys. Tapos, tsaka natin ilalagay yung mga ingredients. So, hi guys. I finished already. Dagadgarin. Ayan. Tapos, pagkatapos pala ito guys, gadgadin, ay pipigaan mo ng sabaw kasi nga ma-water, diba, yung yung patatas, gano'n. Tapos, ayan na siya guys, tanggalan ko na yun siya ng tapos, eto, may naman ako ditong mga hiniwang sibuyas. Pero, idadaan na din dito sa processor na ito kasi, para maliit yung, ng sibuyas. Yung hiwa ng sibuyas. So, ito yung processor namin yung ginaganyan-ganyan. Ayan. Na maliit talaga siya. So, yan. Tapos, hugasan ko kaagad anuhan ko kaagad itong aming dahil ayoko nang nangangamoy ng sibuyas. Charot. Yan. Tapos, ilalagay natin dito sa ating potatoes. Yan. Hindi puti yung, hindi white na ang ginamit ko. Hindi white na sibuyas. Okay na yan, may kulay-kulay. Kaya ayoko nang sibuyas talaga kasi kinaiiyak talaga ako nito. So yeah, ayan na yun. Tapos lagyan natin siya guys ng 2 itlog. 2 egg. One. Pwede nyo ito gawin, guys, kahit saang lugar. May patatas at itlog at sibuyas. Ganun lang. Tapos, anuhin mo lang. Tag ito. Haluin mo sila. Ayan o. Mix. Wala akong ibang bowl, kundi ito lang. Tapos wala nang guys ilalagay. Yan lang ang ng asawa ko. Sibuyas, tapos itlog, ganun lang. Tapos ipiprito guys. Prito. Pag pumunta kasi sa Christmas market, maaamoy mo siya. Kaya ako ayaw ko ng kasi pag nagpiprito nga nito, kasi may sibuyas, diba? Parang yung amoy ay
Ikot-ikot lang sa bahay namin. Yan, so gito na siya guys. Oh, ayan. Pero parang kulang siya ng itlog. Parang yung ginawa ko yung ginawa ko kasi nung Monday is medyo kakaunti dito. Ito medyo madami-dami. Kasi nga maliit lang yung itlog eh. So I need to put another egg. Sabihin na natin 3. Yan. Ganun. Ayan. Yan. Kulang nga siya ng egg. So ayun. Yeah. Halo-halo is the key. Anyway, I'm happy kasi nalinis ko yung oven namin. At nakapag-general cleaning din ako dun sa aming CR. Ayun. So this is it. The consistency. Charot. Ayan. So yeah. Ngayon naman ay ipiprito na natin siya, guys. Ayan. So, this is the last step. Charot. Anyway, naluto ko na pala yung aking laswa. Ito na siya. This is my laswa, guys. Ayan. Oh, lutong-luto na siya. Highest level. Ayan. So, lilipat ko na yan siya sa ibang banda. So, before you go, yeah. And let's put oil. Now, let's start to cook. Kasi nga ang dating ng asawa ko ay ano, 7:30. So, yeah. Let's put it here para mas malapit. And I'm going to clean all the things that I've used later part. But yeah, gusto ko malinis lang dito yung taas. Kaya lahat nilalagay ko dito sa sink. Ganun. Kasi ayaw ko ng mga gamit na kalat-kalat. Dito sa aming ano. Dito ko pala kayo inaano pagka pinapatong yung aking camera. Sinigay ng asukal. Wow. Okay, it's getting older, baby. Anyway, malinis na yung aking oven. Hindi na siya yung sobrang Tiyan. Maganda na siya. Natutuwa na ako sa kanya. So, hi guys, luto na. Kita niyo, diba? Ang dami. Oh, hindi ko alam kung 1 kilo ba ito na patatas, something like that. So, parang tortang, charot, parang tortang patatas. Ganun. Guys, I'm finally finished with my cooking with what's my husband's request. Diba? Luto na. Ang dami. Parang 1 kilo yata itong patatas na giniluto ko. So, diba? So, lagay ko lang dito guys kasi maya-maya ito na yung aking jusawa. So, yes. Anyway, may tupiin pa ako dyan. Tinanggal ko sa sampayan dahil magpiprito nga ako. So, mga ngamoy dito sa bahay, diba? Kaya alam niyo ba guys, nakabukas yung madami akong mga kandila na binuksan para lumabas yung may kandila ako dyan. May kandila ako doon. Nandito pala yung aking This is my tupiin.
Ilagay ko lang muna dyan. Kung may kandila ako dyan. Tapos, binuksan ko dito yung aming modifier. Para lumabas yung amoy. Open ko nga itong bintana. Wala pa yung asawa ko, guys. Tsaka hindi ko muna inano yung... Uy, ang lakas ng hangin sa labas. Nandito sa labas yung aking pumapasok. Hindi pa labas, hindi pa yung hangin, paloob yung hangin. Charot. So, gusto ko kasing lumabas yung amoy. Ganyan. So, yes. Ayun na, guys. So, waiting na ako sa aking, asawa. Ayan, kasi gutom na yun sigurado pagdating. Dahil nga ay 12 hours siya ngayon. Ang tagal ng kanyang mahaba ang kanyang oras ng pagtatrabaho today. So, yeah. At ito na yung mga linisin ko dito. At anyway, mamaya ko na ito lilinisin. Wala ako ng pinggan. Naglalagay. Alam niyo ba, nagdadalawang isip pa ako kung ako ba yung magkakanin or yun din ang kakainin kung parang kanin yung patatas. Kasi patatas din yan siya. Or, ay nako. Alam nyo, mag-unload na nga lang ako ngayon. Dito. Tapos, let's eat. People. Ito na yung aking laswa. Bakit puro kutsara? Bobby's still in the toilet for the oven. Now it's hard to clean the other one. I don't know, maybe because the stain likes very longer. Let's eat people. Meron ako ditong sausage na isa atin. Sarap kasi pag may prito ng isda, mamista. Wala lang, one. Ist es tatsächlich erst der erste oder vielleicht auch zweite Waffenstillstand, den wir from Aldi, yeah? I opened the briefkasten. Tortang Reis. Tortang patatas. Sarap. Sarap siya. Die Europäische Union hat eine neue Regierung, quasi Regierung, die heißt in Brüssel ein bisschen anders, Kommission. Das Europäische Parlament hat diese Kommission heute gewählt. 26 Kommissare und Kommissare. Sie fangen an. Hier sind Video.
Tschüss.